subscribe to my channel. And also press this bell icon. Let's do mukbang. Embutido, macaroni salad, spaghetti, sinuglaw. Ay, kayo kinamunta. Ano sa tawagan niya, te? This one. Chicken wings. Ano sa tawagan natin? Pancit. Fish. Fillet. Kinilaw. Ay, butang na ng kamay. Ilawan na ng bato lang. Kuya ko na siya sirpot eh. Butang ng video siya mo. Then magsamot-samot din. Magsamot-samot din ang gamay. Then this one, the gamay. Ayan, sila. Ako rin magurot ng taon na ni guys. Ako daw magurot. Wala pa. Macaroni. Di ba katoy mong kanito yun ba? Kane. Lamian. Atong fish fillet. Ilan? 6 o'clock na ba yan? Ay! Bali akong ut masabot. Ang sa oras ate fresh? 5:41. 5:41 pa! Kana lang tiyo. Kain lang pagka-rice. Kaon! Oh no. Hindi nila kumurot. Hindi nila kaya may. Ikaw rice. Hindi. Kung ano ng rice. Ikaw rin. Kung itong plato, ipakilid na ang rice. Para sa Bugay kayo ko naman ba? Kilawan ta na. Okay, we're still 5:41. Fish fillet. Bless. Ano mo kaya? Pasiga. Ano mo? Lamin. Pag lamig ko sa timpla. Mahal niya na nito gamay ba? Focus account. Mukbang. Mo mga gipanit ang shrimp na. Wala pa. Oh. That's it, right? Take. Okay. Hola! Bye-bye. Busog na ko.